Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, kumusta? Welcome back to my channel, guys. And for today's video is gusto ko lang i-share sa inyo itong short video kung paano mag-register ng SIM card sa Smart and Tokentix. Kasi ito nag-start na ito noong December 27. So kailangan mag-register tayo ng ating mga SIM card within 180 days. Pag hindi na-register, ma-deactivate siya, guys. So yun, una natin gagawin is pumunta tayo sa may Chrome. Punta tayo sa Chrome, tapos i-search mo yung simrig.smart.com sa Chrome browser. So ito yung una mo makikita. Yan, ang first step is yan, step get your PIN. Tatlong easy step yan. Step 2, input your information. So kailangan may lagay mo yung information mo. Step 3, wait for SMS confirmation. So yun lang, guys. 3 easy steps ang kailangan mong i-fill up. So ito, una natin gagawin, step 1 is ito, ilalagay natin dito yung phone number natin dito. Start your registration here. Lagay natin dito yung number natin, kung Smartman or Tokentix. So ilalagay mo dyan. So ito na, guys, ilagay ko na yung number ko dito. Tapos ano natin, pindutin natin yung OTP para mag-send yung smart sa atin ng code. Mag-send sa SIM card mo yung code. Yan, ilagay ko na yung number ko. So i-click mo itong box na yan, send OTP. Click mo itong send OTP. May pop up sa'yo, may magtitik sa'yo ng code number na ilalagay mo yun, yung code number na yan. Kukunin natin yung code number na yan na send natin sa atin ng Smart. So dito natin ilalagay sa box na yan. Yan, ilalagay na natin yung OTP number. So ito yung step 1, guys. Kailangan yung kung ano yung i-register mo number, ito yung lalagay mo dito. Yan, so success, your mobile number was successfully verified. So click mo lang yung okay. So next naman gagawin natin, guys, ito is step 2. So ito yung types of registration. So yun, guys, ito i-fill up natin lahat to, yung ID card number, yung first name mo, middle name, at saka yung last name, saka yung birthday mo. Tapos yung birthday isi-set mo dyan. Tapos yung yung ka ba, lalaki o babae. So yun, ito yung types of registration. Kailangan click mo tong arrow pababa. Yan, click mo yan. Ayan, kung ano ba yung registration, i-register mong SIM, yung bagong SIM ba o yung lumang SIM. Yan, ito. Tsaka yung SIM ng yung minor, yung bata. Yan. So apat na yan, option. So yung sa akin kasi dating SIM ko na yun, matagal ko na yung SIM. So itong pipindutin ko itong old SIM. Yan, old SIM. So yun. So next naman itong nationality. Yan, Philippines. Lagyan ito. Saka ito naman ID card. Click mo lang yan, yung arrow sa baba na yan. So ay mapili ka ng ID na i-submit mo. Passport, maraming pagpipilian dyan. Driver license, voter's ID, PhilHealth, postal ID. Pwede rin yung TIN ID, may nakalagay ng TIN ID. Saka yung national ID, Philippine identification. Ito yung pinili ko, yung national ID. Yan, click mo lang yan. Kung ano may yung ID na meron ka dyan, pwede. Basta nakasulat dyan, nakalagay dyan. So yun. So kailangan mag-i-upload mo yung ID mo na naka-picture. Kailangan may na-picturean mo na yung ID mo. Ayan, so yan, guys, yung ID ko. Yun, click ko yung naka-picture na yung ID mo. So yan, i-upload mo lang dyan. So next, yung upload mo, mag-upload ka ng picture mo kasama, mag-picture ka na hawak mo yung ID mo.
picture mo yung sarili mo, tapos hawak mo yung ID mo. So yan, i-upload mo rin yan. So yun, i-upload ko na siya guys. So next naman is ilalagay mo natin dito yung ID card number dyan, yung ID ng ID mo, lalagay na natin dyan. Wait lang, ito na ba yung ID ko? Yan, lalagay ko na yung number. So kailangan pagka mag-register ka ng SIM mo, kailangan na-picture mo yung ID mo, saka nakapag-selfie ka na ng hawak mo yung ID mo para i-upload mo lang siya para mas madali lang to guys. Marami nang nakapag-register dito. Tagal ko ano na to siya guys, kung kailangan talaga may register na natin yung ID na SIM natin, kasi madi-deactivate yan within 180 days. Pagka hindi na siya na register, di-deactive ng mga kung ano man yung SIM mo na yung Smart Bot o Kintex or Globe. So yun, okay na siya guys. So next naman is ito, i-fill up natin tong ang mga information. So yung pangalan mo, first name, tapos yung middle name, saka last name. Apelyido mo, tapos yung birthday mo, so yun. So ito, male, siyempre lalaki ako, so male. So click mo lang yung ano na yun, yung check mo muna, i-double check mo muna kung tama ba yung mga information. So click mo lang yung next. So yun, yung kailangan fill up mo rin yung address mo, yung house lot number, lagay mo na dyan yung number ng street or kaya yung number ng bahay nyo. Kailangan yung street, yung barangay, yung city, yung province, yan, yung number ng bahay ilalagay ko na. Street, alam mo yung street, yung barangay, tapos yung city, province, madali lang mag-register guys. Only i-fill up lang information about sa'yo. Zip code, so kailangan lagay mo rin yung zip code mo. So maglagay kayo ng number dyan ng alternate contact number.
lagay mo yung isang lagay ka lang number dyan, pangalawang number mo o number ng kapamilya mo, tapos email address, kailangan lagay mo rin yung email address mo, yung active na email. So yung next mo lang, click mo yung next. So yun guys, so summary, ito yung kailangan screenshot mo to guys, kasi ito yung nandyan yung ano mo, yung control serial number mo na tatawagan ka ng smart or i-text kanila, tapos kailangan naka-save yung ano mo, yung serial number mo, nakatunayan na yun na i-register mo na yung SIM mo. So yun, click mo yung box na yan, tapos click mo na ito next. Click mo na yung next. Pwede nyo rin basahin yan guys, kasi yan binabasa ko siya. Click mo na ito next. Ayan, success na siya guys. So screenshot mo rin yan, dyan yung control number mo, serial number mo yung yan. Yan yung serial number mo, kailangan na screenshot mo yan para alam mo, hindi mo siya makalimutan. So yun lang guys, napakadali lang talaga mag-register ng SIM card, napaka simple lang. So kailangan i-register nyo na yung SIM card nyo. So yun lang guys, and thank you so much, and see you in the next video on Sokran. God bless. Bye bye. Thank you.